Gusto niyo bang makapag-relax? How about fresh air? Abay, tara na! Ating bisitahin ang Biliran. 3 hours mula Tacloban City, mararating niyo ang isa sa pinakabago at pinakamaliit na probinsya sa Pilipinas, ang Biliran. Dati itong sub-province ng Leyte at naging independent province noong 1992. Ang probinsya ay binubuo ng 8 bayan at Naval ang nagsisilbing sentro neto. Recently, isa sa mga nagiging popular attractions ng probinsya ay ang Sambawan Island. Kaya tara na at ating pasyalan. Mararating ang bayan ng Maripipi sa halagang 80 to 90 pesos sakay ng isang bangka. Mala Romeo at Juliet ang pinagmulan ng bayan ng Maripipi. Ayon pa sa kwento, ang buong isla ay pinaniniwalaang libingan ni Maria at Pepe, two lovers who fought for their love against all odds. Ang buong isla ay pinaniniwalaang isang extinct volcano. At dahil dito, libo-libong puno ng nyog ang nakatanim dahil na rin sa matabang lupa. Travel tip: make sure to be at Naval Port before 10 a.m. Alternatively, kung hindi kayo nakaabot sa boat schedule, pwede kayong dumiretso sa bayan ng Kawayan as your jump off going to Maripipi. At dahil kami nakarating sa Naval after the boat schedule, we traveled almost an hour and a half from Kawayan to Maripipi and Barangay Olog na siyang jump off naman patungong Sambawan Island. 15 to 20 minutes ride sakay ng isang maliit na bangka bago marating ang isla. This is where your negotiation skills is needed. Boat rental is 1,000 pesos at 700 pesos naman if day tour lang. We decided to have an overnight stay sa isla. Pagdating sa isla, you need to pay 100 pesos registration fee. You can also pitch your own tent. At para sa mga walang dalang tent, you can rent for 350 pesos. 500 pesos naman for cottage at meron silang available rooms for a large group of 6 to 15 people ranging from 1,500 to 2,500 pesos. Ang Sambawan Island ay isa sa mga nagiging popular dive sites at marine sanctuaries recently. It has 2 main islands at ang rocky terrains nito ay binabalot ng mga damo na nagbibigay ng magandang view lalo na during sunrise at sunset. Along its shorelines, bubungad naman sa inyo ang mga mayayabong na talisay trees. If you want to witness the breathtaking scenery, meron silang view deck na mararating sa loob lang ng halos 5 minuto. Travel tip: be careful dahil sobrang lakas ng hangin. At tingin-tingin din sa gilid dahil baka kayo ay ma-fall. Aside sa photo op, you can also enjoy scuba diving, camping, snorkeling at trekking. Travel tip: during our visit, medyo malakas ng konti ang current ng tubig sa beachfront. Kaya be careful lalo na sa may mga kasama mga bata. Day 2, chasing waterfalls within the mainland. Sa halagang 500 to 600 pesos, pwede kayong mag-rent ng habal-habal for a tour. First stop, Ulan-Ulan Falls. This 25-meter falls surrounded by thick forest ay isa sa mga pinagmamalaki ng bayan ng Almeria. Dahil sa lakas ng tubig sa falls, di maiiwasan na tumalsik-talsik ito na parang ulan. Hence, tinawag na ulan-ulan. Para marating ito, kinakailangan ng 30 minutes trekking. Travel tip: may mga area na matatarik at madulas at wala ring mga railings o harang, so make sure to wear a good pair of sandals or shoes. There are no cottages in the area. The overnight is not advisable.
Malinis din ang lugar, so be a responsible tourist. Iwasang magtapon kung saan-saan. We need to catch a trip going to Palumpon, kaya hindi na namin naituloy ang recollection sa Libapang Falls. On a side note, dinaanan din namin ang EU Sunrise Terraces, but not a good time to visit. Walang tanim na palay. Tayong makikita mo ay mga hayop, tulad ng ex mo. Biliran may be relatively new to local international tourists, but one thing is for sure. Maraming pwedeng maipagmamalaki ang probinsyang to. From its white sands and islands, marine sanctuaries, magnificent falls, truly a worth to visit island province.